Kumusta ngay? Kumusta kita abroad? Ano, mamimiss ko dito nga. Anak ko na yan lumulumagkan sama dita. Mo, hiyang mon sa tiaga bro. Di talaga niya. Nagragsak man ta nakachat yung tatangaal daw niya. Kumusta ating New Year yo? Naglagto-lagto kayo man lang, Naragsak ba din New Year me dito kada kita pampamating kumain bagtayin sursurong na kita pampamati dito talaga nalilipatan na kita tao dito yan. Nasayaan nga insurong na kita pamati. Wey, naglagto-lagto ni inang mo duray. Duray bakita kaon ka naglagto-lagto ay tabaka tumayagak pa kisumali at tutimis yun ni Bals. Uwe na! Inyaki din ay uwe! Tataman na nga nagtungtong manan bangat. Ay na mamimiss kan anak ko. Wayne! Manmano ka man nga tumawag kaming kat kwa. Ay na, ay, kumusta nga na ka? Wayne, ay na, nakagatang at tipantikaw. Wayne, hindi mayang nga bulan pa day nga raw ka. Hanggang nga nakatungtaw nga dinagatang ko. Kaya kung ko mga ipakita kinyam. Nagpipintas nga panpante. So, Wayne, nagpipintas ti kulkulay da. Nalabasit, at datedo yao, at damat ti bilde. At sasabali nga kulay na kung ko tinagatang ko nga panpante niya. Pito nga pante dahi nga nagatang ko. Ada nakakabil nga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Inga na Domingo. Wayne, siyempre alangan nga kwa, agsukat at ti pante. Idi ka, dubli-dubli na kita panti. Katatan, sa gagaysa, nagsuksukata kong ti panti. Hana nga nabangitan, well. Awan ti masapol ko, si Kamer. No tumawag, at ti masapol, mga dagos ti ibagbagam. Apay kastaya ni inang mo. Sige mga raod, magtag ka mga raod ti punan nga kwa. Orala na, naabak man ang di importiwang ko di kalma na. Naglalaing madagit ako kumari nga kwa. Kakaurandak sama kami. Okay, so may lang nga roditi kwa. Liw-liwa dito baryaw. Awang mga roditi kwa. Nyalaki din ti imo mo na. Wen, pawitan na di man anak ko. Tano, adamati. Liw-liwa, ay na. Hamang nga dakil na kita tayami. Sa dudos malaan, pangliw-liwami lang matangag ko kumari dito ikat. Dudad-duma, mga baak mo, nagagata ko mati tabako. Well, ano nga ipilipit nga tabako dito kwa, palingki nga gadatangan. Tano damat ati kwami dito ikat, awa mga rudi maramid. Hami mat amuti, agkwa, usar-usar ti cellphone ka na, ay iPad dito, iso nga. Kanoy nga din, dakdakil amide kayo at aramide me. Wen, ay na. Wen. Ay, wen gayam. Palagi mo ni kumari nga dileng. Wen, nataya ni kumari nga dilingan. Kada nagsakit, nabaybay ang damag. Kaso nga, panas de kanya. Nagkaasin naman, kano, adak kumaiti. Iti kwa, extra nga kwa sa tamang pawid ka kumama ta itulong kinyada nga saranay niya. Wen, mo ko kakakaasi mo ti pamilya na, awang mo ti pagalaan da. Iso nga agpawid ka nga rod mo, ti itulong tayo niya, tanong nakakaasi. Wen, nasayaat ka di kasta anak ta, kasta nga rod ti arami tayo dito'y bariyaw. Hantang nililipatan na kita nga arami din tayo ta. Makatulong itatatao niya. Tano dayawan da ka angak wa. Uwen, awan matimang mangag ko nga mang dadadahal kinyam dito yun tani. Nagpakan tayo mat edi na minsan nga nagsahod ka pinakang ko amin. Pinakang ko amin nga kakaroba na nagragsak da. Nabnabsog da nga nangyawid da pa nga nangibar ko. Nakigkig to ta nga ron tadamat titugo da nga silipin. Wen, isuti pa nang ibal ko na nagita sub-sobrang kwa. Ito nga naragsakan da ami, naragsak ami nga karuba, edi nagpaparti ka ti baboy dito.
na naragrag sa kanda. Iso nga daydayawin da ka, iso nga nasaya at nakasang aramid nga hamo nga liplipatan, nagito'y kakaruba tayo dito, iso mga tinagapwam niya. Wait, nasayaan. Ket, babaam lang tan na kita nga nga ugali da nga hamo maiwasan na kita nga ugali ti kakaruba nga makipunsa da nga rudan nga mabsugan mangiyawid da pay nga nga mangibalko babaam nga maiwasan daytan ugali da daytan nga di makelan mapayda nga kastam niya iso nga kano mabuya da dayto nga video nga nagtungtung tayo ka baka baliw lagi to nga karuba nga nalaing nga isupot niya. Ay nga nagsaya nagragsak ni inang mo nga nakakita man kinyamaw nga nagtungtung ta nga raw niya. Sige nga raw na kung ka inayayat ka niya. Sige nga raw dan. Sige tungtung tanto man lumaminsanan niya. Sige nga raw.